Rotate ka, di ka mag-rotate.
Diyan, ito daw. Yak, Yakpoy. Sabi dito, TV dito. Miss, hola. Hello po, Kaya Bicol. Good afternoon. Isda. Doro TV. Sige, kapatid. Isda ka na dyan. Grade 1 na ako. Buti, dalawa lang nalaga. So, di ba? Sabi ko sa'yo eh, clearest story lang kailangan yan. Pag isda, ano agad, clearest story agad. Katulong yung ano, yung clearest story. Hindi. Opo, sinunod ko sinabi mo. Tapos, kunti lang binakasan ko, di ba? Sana mamaya, madagdagan na yan. Hindi na yan diretso na sana yan. Opo. Wala ka doon kagabi kay ano ha. Itang madaling araw kay Ate Sid. Daming tao sana. Doon ako nang stay. Hinahanap kita, wala ka eh. Daddy! Kumusta ka anak? Kumusta yung anak ko na gwapo? Ano yung ano ni DJ ba yun? DJ Dingdong? DJ Dingdong Remix. Dingdong Remix. CPR. Wait, baba ko. Ano yung baba mo? Yung kay DJ, ano? Wala, hindi ko mahanap yung ano niya dito, no copyright song niya. Puro, yan na po. Wait lang ha, wait lang. Sigurado ka, walang ads to ha? Wait lang ha. Carl, Bergs TV channel, thumbs up Danos. Salamat sa pa-thumbs up mo dyan, Chok Carl. May jacket ka na, Carl. Pwede ka na magawa ng bahay dyan. Wilmer, tusok ko. Salamat kapatid sa tusok dyan.
May jacket ka na, Carl Verdes. Ano CPR? Tika. Lulubat pala ito. Payoda naman dyan mga banana. Do, TV, gawa ng bahay. Tapos na agad. Maingay dyan. Bawal bata dito. Ay, si Miss Ola nagawa ng bahay sa Kasika. Paano nga ng bahay mo, Carl? Kung ang laki ng bahay mo. Graduate ka na pala, Carl. Oh. Salamat anak dyan sa pagtambay-tambay mo dyan. Ang Tim. Laki na palang bahay mo, Carl. Oh. Dikit na pala kita eh. Ito. Ano ba yan? Oo nga, double list na lang kulang. Tapos, ganun din ako, buti nga sa'yo. Ako tagal-tagal ko na ng double list ang kulang ko eh. Pero huwag tayo magmadali, darating din tayo dyan eh. Huwag nating madaliin. Sabihin host, kahit 20 ayuda. Sige, Miss Ola. Dagdagan pa yung banana. Ba't wala ka yung... Ay, kanina umaga. Dami yung pinadikitan doon kahapon, kanina umaga. Thank you host. Okay lang yun.
Carl, baka hindi mo padikit, Carl, yung ano, nakaping Carl, si Miss Ola. Dikitan mo muna si Miss Ola, Carl. I love you, Kuya. Mami Heights. Salamat, Mami Heights. Kala ko tulog ka eh. Kala ko tulog-tulog ka na naman eh. Tutulugan mo yung... Laging tinutulugan mo yung ilis ko eh. Biglang, daddy. Ha? Nagtago sa CR. Nasa CR ka na naman anak, kaya pumapayat ka eh. Si mga nasa CR ka. Dami camera. Saan dyan CR? Lagot ka dyan. Iskan ano ka dyan. Na-skandal ka na dyan sa CR. Support lang ako sa'yo, oy. Sana, hindi wow. Saan naman. Patungan niya, kasi bawal patungan niya. Bawal lang yung patungan niya. Oh, nag-loading konti, pero okay na. Masilan yung wifi, di pwede patungan eh. Leo Payatot. Ano mami, di pa payat? Lagi na sa CR. Ayop kayo? Pinagkesahan niyo ako? Sino mami? Manok na pula, tusok. Thank you so much sa tusok mo. Manok na pula. Babaan na kayo ng bahay, magtikila na kayo dyan. Ayan si Miss Ulaw, baka may mga natitira pa kayo dyan ano. Mabubulok na yung banana dyan. Payat lang sinabi ko. Bahala ka dyan. Payat. Parehas na yung mami. Bira to. Kan baka di mo padikit si ano, si Miss Ola. Saka tingnan mo nga muna dyan sa taas. May loading na. Miss eh. Baka mag-take na naman tayo nito. Gutom na ako. O ano ngayon kung gutom ka mami? Alam naman ako magbili ng pagkain mo. Alphabito vlog tusok host. Ayaw nyo ako? Sabi ni Christine. Tatampo-tampo ka na naman. Tampo-tampo na naman to si Christine, oh. Dikit na po, saan naka-pin host? Okay, magbakas ka dyan lang yan si Miss Ola. Uy, ay, iyak-iyak din si Christine. Agoy, iyak-iyak din si Christine. May maawa ka naman kay Christine, nag-iyak na, ha? Paluin ko tuloy ito. Budol, kaya pinaprank nga tayo, di ba? Thank you pa, Uti, sa'yo, sabi ni Miss Ola. Janine Official. Mega love shoutout sa'yo, Janine. Ayan si Christine, oh, nag-iyak-iyak naman mami, oh.
Kala siguro makadala pa tayo sa mga payak-iyak eh. Naprank na tayo kanina ng dalawang may love na yan eh. Bong Simply Fishing, legal upset sa'yo, Bong. May jacket ka na, Bong Simply Fishing. May jacket ka na, Bong. Ang team talong, legal upset sa'yo, Bong. Welcome sa Team Tisay. Sige, boss. Kagising lang. Sige, boss. Tusok Host, Antonio Official. Salamat sa tusok mo dyan, Antonio Official. London Girl, Tamsak Manoy, Miguel Upchat sa iyo, London Girl. Miss you to all. Magubaan na kayo ng bahay dyan. Dikit-dikitan na. Dampol Pakar, Birds, galing mag-tin, sabi ni Miss Ola. Palablab guys, Super BB pa, sabi ni London Girl. Tingin nga London Girl. Oo nga, ano? Hello host, hello Stowy the Great, mega love shout out. Tamsak na po, salamat sa tamsak mo, kapatid ni Stowy. Ito sa'yo, kay palit pang bahay ni London Girl, oh. 200 plus. Baka pwede natin itong matabigyan mamaya ng kunting tulong si London Girl mamaya. Mga yudera natin dyan, sa mga yudero. Mabuhay kayo, 104 na nakapin host. Balikan kayo ni Miss Ola, bibili yung bahay niyan eh. Mamaya ko sige ko palit ko dyan mamaya. Tamsak dan host, kabaitan. Thank you host, walang ano man London. Dan tamsak sa nakapin. Thank you Kuya Bong, salamat. Thank you London Girl, sabi ni Miss Ola. OTW sa'yo, London Girl, sabi ni Miss Ola. At si Kabayita, nagbaba ng bahay. Palalab guys, sabi ni London Girl. Tamsak host, Manong Biyahero, mega love chat sa'yo, Manong Biyahero. Next, Miss Ola, sabi ni Carl. Magdikit lang, balikan ko ha, sabi ni Kabaitan TV. Thank you, Miss Ola, sabi ni London. Mega love shout out, Mami Heights. Tony TV Official and Wilmer, hello, sabi ni Zoe the Great. Host. Di ba narinig yung sound ko? May na ba? Dan Pulpak London Girl, sabi ni Miss Ola. Padikit, susuklihan ko. Kayo, sabi ni Bong Simply Fishing. Wala nga daw son. Gino version, patamsak ko ng ang premiere ko, di kita ng tamang bakas para mabalikan ko kagad, sabi ni Genos version. 4:15 na yung premiere ni Sid, ha? Ngayon? Ngayon ba, mami? Hapon? Manong Biyahero padikit, iwan lang ng bakas ha, kapatid, sabi niya. Place.
Magandang dilag. Lord, mamaya sa baba ng kanyang bahay. 28 tamsak Genos version, kalimbang na din, pasokli na lang, sabi ni London Girl. Guys, balikan nyo si London Girl kay ang bibi ng bahay. Dan London Girl, pasokli na lang, sabi ni Bong, simply fishing. Sino gusto ayuda dyan? Si ano mami? Si London Girl ba? Bibi rin. Mami Hyde, please. London, 244, sabi ni Mami Hyde. Kabalik na lang. Mami, thank you, OT sa'yo, sabi ni London. Balikan mo siya, London. So, 44 na nga sa'yo, sabi ni Mami. Joseph Mix Vlog, tamsak dan. Salamat kapatid. Girly G. Mami Hatch, OTW, sabi ni Mami, ni Girly G. London Garden, full pack, sabi ni Tunay TV Official. Ayan, balikan mo lang siya mga nakadikit sa'yo dyan, London. Big love shoutout po sa lahat, sabi ni Joseph Mix Vlog. Thank you so much, kapatid. Kristin Celosa, mega love shoutout. Mami Hatch, dating dikit pala ako sa'yo, tamsak na lang, sabi ni Girly G. Dan, Mami, sabi ni London. Salamat, Tati Girly. Ami Vlog TV, nagbaba ng kanyang bahay. Girly G, Dan, sabi ni Manong Biyahero. Tamsak ng host, sabi namin, kung sa tamsak. London Girl, dikit na po, salamat, sabi ni Genos version. Hi, Ate Ami. Sabi ni Mami Heights. Pasok na siya sa trabaho ngayon, Mami Heights. Paalis na ako, Mami. Patangsap ko sa premiere ko at dikitan ng bakas para mabalikan ko agad, sabi ni Gino version. Manang Biyahero, tamsak bahay niyo po. Suklihan kita, sabi ni Girly G. Palalab ng balik agad, sabi ni Girly G. Baba mga bahay mo, ano? London Girl, look. Kuya, i-headphone mo. Laki ulo mo. Ano naman mami niya? Genos version, Dan pasukli. Paliipin muna kita London na para madikit ang ganima. Ayudahan ka muna ni Mami Hyde. Mamaya ka naman muna Miss Ola pagdating ng mga ano, kasi dikit na yata sa'yo si Mami Hyde lahat. Ano yun dyan? Ingat ate, sabi ni Mami Hyde. Alis na, Mami. Genos version, Girly G, note, sabi ni Genos. Oo nga daddy, laki ng ulo mo. Hey, mamumusit kayo ah. Maganda nga yung malaki ang ulo eh. Miss Ola, nagbaba ng bahay. Baba ka muna ng bahay dyan, Miss Ola. Dikita na muna ako. Bago ayuda. Dinikatan ka na ba na, ano? Ni London, may mami? Manong Biyahero, Dan pasukli, sabi ni Bong Simply Fishing TV. Miss Ola, Dan Pulpak, sabi ni Yusuf Mix Vlog. Mami, sabi ni Bong, Simply Fishing. Mami, kumusta ka na daw? Malaki ulo, lakit yan. Musit ka anak, niloloko mo daddy mo ha. Sa mga dikita na Bong Fishing, baka naman, suklayan nyo, malit pa bahay niyan. Hoy! Miss Ola, Girly G, Dan po, Pulpak, sabi ni Miss Ola. Okay, host.
Thank you, Mami. Sabi ni Bong, Simply Fishing TV. Tusok host, salamat sa patos mo, Corshilda. Ayuda dyan sa mga mayroong mga nag-ayuda dyan. Baka naman sa kay London Girl. Saka kay Miss Ola. Baba ng bahay, Daddy Bong. Sana all. Daddy. Matang sa po ng premiere. Di kita ng bakas para mabalikan ko agad. Sabi ni Gino Berson. Miss Ola Dan, pasukli po, sabi ni Girly G. Nagaba ng bahay si Bong Simply Fishing. Bong Simply Fishing, dating dikit, sabi ni Miss Ola. Palala po, balik agad, sabi ni Girly G. Kirasyon dami galap siya to sa'yo, salamat sa pagbigbig dyan. Miss London, pasuklian mo muna si Bong madikit sa'yo, sabi ni Mami Hides. Version, thank you po, sabi ni Girly G. Oh, salamat Miss Ola, sabi ni Bong Simply Fishing. Girly G, dikitan mo muna si Kuya Bong daw, sabi ni Mami Hides. Girly G, dana po, full pack, nauna ko sa iyo, sabi ni Miss Ola. Basahin mo, daddy. Musit kanak, naloko mo, daddy. Miss Ola, nagbaba ng bahay. Ang masamang panaginip. Terry TV official, Dan Paul Pack, pasok na lang, sabi ni Joseph Mix Vlog. Thank you, Miss Ola, sabi ni Girly G. Crisilda Vlog, dikit na tayo dati, sabi ni Bong Simply Fishing. Thank you, Miss Ola, sabi ni Girly G. Daddy ko, oy, siyempre, ikaw ako anak eh. Ang bago mga na yan, di sa akin. Tamasakdan, gwapong host, Philip TV, big love shoutout sa'yo, Sir Philip. Salamat sa pagbisita mo sa aking bahay, Sir Philip. Palalab sa premiere, sabi ni Philip. Guys, palalab naman sa premiere ni Boss Philip. London Girl, nagbaba ng bahay. Huwag ka na magkanta ha. Uulan. Sabi niya. Sige, di ba? Katamsak po sa premiere. Kung dating magdikit, magbakas. Sabi ni Gino Berson. Guys, pasyalan nyo bahay ko para i-update kayo sa LS ko. 5 AM sa Pinas time and 6 PM Pinas time every day. You earn to bananas 50 onward. Sabi ni Boss Philip. Oo guys, lagi ako pupunta dyan kay Boss Philip sa madaling araw, tapos hapon. At muna host, Lobat CP ko. Salamat sa mga dumikit sa iyo host. Walang anuman, Ma'am Girly. Mr. Bigote, the second of host natin. Kaya bog talaga. Naon sa man si Daddy. Oy! Ugma. Iwa lang ng baka, sabi ni Manong Biyahero. Palalab po, sabi ni Girly G. Bakas lang para mabalikan ko. Salamat, sabi ni Girly G. London Girl, done with complete package. Pasukli po, sabi ni Philip TV. Guys, pasyalan niya si Kuya Philip kasi dami tao yan. Nagpapayuda rin yan doon sa kanyang live. Palala, premiere, sabi ni Boss Philip TV. Philip TV, Dan Paul Pack, sabi ni Miss Ola. Ayan, nagbaba ng bahay si Miss Ola. Palalap sa premiere, sabi ni Philip TV. Philip TV, Dan Paul Pack, sabi ni Miss Ola. Ginos version, Dan Tamsak Dikit sa premiere. Sabi ni Joseph Mix Vlog. Boss Philip TV. Yan na po, sukli. Sabi ni Bong Simply Fishing. Salamat sa mga suklian nyo guys. Shout out, TV,
Official. Sabi ni Mami Heights. Ayan si ano, kay London Girl yan, Mami Heights, si TV Official. Siya ba yan eh, iba? Miss Ola, done with complete package, sabi ni Philip TV. Bye-bye, palagi pang nag-shout out. Bong. Ayan yung bahay niya ano, ni Tiri sa London, sa taas. Joseph Mix Plug, OTW, sabi ni Gino Gerson. Bong, pababa ng bahay mo, sabi ni Philip. Yes, I know, hindi nagsusukli. Sino si London Girl? London Girl, magsukli ka. Palalab sa premiere, sabi ni Philip. Magbalikan kayo kasi siyempre, amper yung hindi ka magbabalik kasi inayudahan ka na nga, yung mga dumigod sa'yo. Guys, pasyalan yung bahay ko para ma-update kayo sa Elis ko 5 a.m. Pinas time and 6 p.m. Pinas time. Every day, you can earn 50 bananas onward, sabi ni Philip. Christine, oo mami, hi, mahal na lahat yan, sabi ni boss, ay ni Bong Simple Fishing. Huwag kayo bagas magbalikan kayo. Mami Haj, Philip, OTW. Sure, Philip TV, sabi ni Bong Simple Fishing. Boss Philip, vlog, thumbs up dikit sa premiere mo kapatid, sabi ni Joseph Mix Bog. Joseph Mix Vlog, dan sa pagjajogging mo, sabi ni Ginos Gerson. Boss Simply Fishing, that with complete package, sabi ni Philip TV. Boss Philip, dan sa frame ni mo, dan kalimbang, sabi ni Mami Heights. Thank you, Boss Philip, sabi ni Bong Simply Fishing. Patamsak po sa premiere ko at dikitan at magbakas para mabalikan agad, sabi ni Gino Version. London Girl, nandiyan ka ba ba? Hello sa'yo. Miss Ola, baba mga bahay mo, Miss Ola. Nandiyan ka ba, Miss Ola? Replace muna kita, London Girl, kung wala ka na yata dyan eh. Dito muna tayo kay Boss Philip. Tamasakan muna natin yung kanyang premiere. Big love shout out sa 5 million people in the house. Hello, Miss Ola. Diyan ka pa ba, Miss Ola? Joseph Dan, tusok sa'yo. Thanks sa pagdalaw sa ilis ko, sabi ni Mami Hides. Yan, si Tony TV Official, nagbaba nilang bahay. Ayan, Miss Ola, ipin kita ulit mamaya, Miss Ola.
Philip TV, Dan Paul Pack, sabi ni Gino Verson. Lolo. Hello. Kabalik na lang, sabi ni Gino's Verson. Shouty Boss Philip, sabi ni Mami Heights. Frame ni Pato, sana kapatid yung frame ni Pato. Ano ba yan? Yung binaba mo ba? O ngayon, na-premiere na niya? Dito na ako, boss, sa premiere ni ni Jackie. Pabalik na lang po, Joseph Mix Vlog, sabi ni Miss Ola. Boss, Simply Fishing TV, Dan Paul Pack, pasokin na lang kapatid, sabi ni Joseph Mix Vlog. Pabalik na lang po, Joseph Mix Vlog, sabi ni Miss Ola. Magbalikan muna kayo guys ha, magbalikan kayo para maganda yung ating samahan. Miss Ola, di kita na kita. Kanina ako nga pala, pin ka. Sabi ni Joseph Mix Vlog. Tingnan mo lang, check mo nga kung may baka siya doon si Joseph sa Miss Ola, check mo.
Happy birthday. Hanshu official, hello. May kami glove sa'yo, Hanshu. Ay, Hanshu ba, Hanshu? Hanshu, may glove sa'yo. Hanshu official. Baba ka ng bahay. May kami glove shot sa'yo, Hanshu official. Welcome dito. Watching ng premiere ni Sis Jacqueline. Oo, Miss Ola, dito rin ako. Onen, Orada, Tusok host. Salamat sa Tusok, Onen, Orada. May jacket ka na, Onen. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan, Onen, Orada. Miguel up shot o sa'yo, Onen. Baba mo bahay mo, Onen, Orada. Para balikitan ka dyan. Baba mo bahay mo, Onen. Yan, bahay ko host. Alin? Alin bahay mo, Onen, Orada? Wala ka pa nang binaba na bahay mo, Onen. Ah, yes, yeah. Monetize ka na pala, Onin, oh. Hindi kitang kita dito sa akin second account. Buti ka pa, monetize ka na, eh. Ano? Salamat, host. Walang ano man, Onin. Dikitan mo ako sa mail ko, dito sa ano, yung ginagamit ko pang live para basta ko lang kita mamaya ulit, nakatapos ko. Para dalawa idikit ko sa'yo. Bulanggi. Bicol ka rin pala? Joseph Mix Vlog. Dikit na pa kita, Paul, sabi ni Cart Birds. Whitey Channel. Oh, magaling si ano talaga, Miss Jacqueline. Bakit sos? Di ka pa ba muna? Hindi pa. Mac, Corey po, tamsak, hulod. Salamat, Mac, sa tamsak mo dyan kay Lord. Dahil pang kailangan ko sa aking WH Onin. Tagal-tagal pa ako siguro makangimuni. Ilan WH mo, host? Ano pa lang, Onin? Mga 1.8 pa lang. Akala ko muni ka na, host. Hindi pa, ah. Hindi pa, Miss Ola.
Taga Bicol ka rin pala, Onin? Tulanggi ka? Ilan po ba kailangan? 4,000. Kailangan dahil yung WH. Miss Ola. Kailangan makakuha ka ng ano yan. Hello, Kabicol. Onen, sabi ni Miss Ola. Ah, okay, host. Ang layo pa. Oo, layo pa. Talaga. Oti sa bahay mo, Onen, Orada, sabi ni Miss Ola. Hi, Miss Ola, padikit naman po, sabi ni Onen, Orada. Oh, dikit ang kanya ni Miss Ola. Ayan, Onen, Orada, dinikit ang kadyo sa KTV, kay Tony TV Official. Aking second account yan. Mamaya, dikitan kita ulit dito sa aking main Bicol TV brother. Isang ka-host sa Bicol host. Nagkasursagon na ako, Onen. Sursagon ang aking province. Onen, Orada, dana po kita, pulpa. Sabi ni Carl Birds, YT Channel. Buwa ka bahay mo, Idol Tony. Okay, sige, baba ko bahay niya. Ayan ang bahay ni Tony, Onen. Dan pulpak, Onen, Orada, keep safe po, sabi ni Miss Ola. Onen, Orada, dan pulpak sa'yo, kapatid. Pasukli na lang, sabi ni Joseph Mix Vlog. Na Joseph Mix Vlog, maliit pang bahay din ito eh. Sige lang, huwag kayong ano ng pag-asa. Dikit muna kay Idol Tony, mamaya next po, sabi ni Onen, Orada. Sige kapatid. Jogging time. Joseph Max Vlog, dan pulpak, sabi ni Tony, TV Official. Ah, si Mac nagbaba ng bahay. Baka hindi mo pa siya dikit, Onen. Si Mac po report. Dikitan mo na yan si Mac.
Sino po, sino pa di ko nadikitan dyan? Ba't na yata nadikitan mo, Miss Ola eh. Wait ka lang mamaya, may mapasok ko yung mamaya. Tony TV official, dan sa'yo, dating dikit, sabi ni Joseph Mix Vlog. Salamat Joseph Mix Vlog. Take control, see the light, nothing wrong. When you give myself control. Take myself control. Tunit TV official, popak na po, sabi ni Onin Orada. Salamat Onin. Good see. Make believe it. Ooh. Ooh. 774 ka na pala, host. Yung kay Tony, Miss Ola. Malapit na yan. Nalagasan niyan kanina, tatlo. Yan, 77 na yan kanina eh. Nalagasan niya tatlo. Miss Ola, pulpak na po, sabi ni Onen Orada. Big lang, host. Sige, salamat, Zoe. Thank you, Onen, sabi ni Miss Ola. Feel it go inside. Feel it's believing. Never go. Up the beat. Ingay, anong ingay? Wala na nga eh. Ang tao kaya nag-iingay ako eh.
Ako na lang sa'yo, sayaw. 71. Anong 71? Kapatid, anong 71 yan? Palipad ko sa'yo. Mushit. Palipad na di utot mo dyan. Palipad pala yan. Philip TV, try ko gumising ng maaga para makagroon ng 50 banana. Ano siya, Miss Ola? Biling araw. Ano niya eh, live niya eh. Mga alas 6 yata, alas 5, ganyan. Tapos sa hapon, meron ni sa hapon. Try mo lang naman. Kasi piniklik niya naman yung mga bahay doon eh. Yung pinapadikitan niya ba? Parang katulad kay ano, kay Ma'am Jacqueline kagabi. Anong work ni Ate Ami? Ano siya, ano? Caregiver, kapatid. Nais kong magpakalasing. Card bench, YT channel, Polpak, sabi ni Onen Orada. Ayan, baka hindi pa nyo dikit si Onen Orada, kapatid. Dikitan mo na yan. Ano ba? Bakit, kapatid? Sinagot ko na kita. Dikitan mo yan si ano, si Onen Orada, kapatid. Di mo pa yung dikit. Kana tumingin sa salamin at nag-iisa. Barbert, Twitter channel, dan sa'yo, sabi ni Joseph Mixed Blood. Ayan na, Onin, baka hindi mo padikit si Ka-TV Mix Vlog. Asan ka ngayon, ho? Sa Manila? Baka ba? Oo, dito ako sa Manila, Onin. Ka-TV Mix Vlog, Miguel of shout out, kapatid, sabi ni Joseph Mix Vlog. Idol Joseph, Idol, sabi ni Ka-TV Mix Vlog. From this moment on, you were the whole time. Take away my dreams, the sun. Shout out sa lahat, sabi ni Mac Koripot.
Oh, Orada, nagguba ng bahay. Pagit mo, oy. Mac, idol. Makalumang tao. Yung ano ba, yung ano, kung sa tawa sila yung si Ola. Pati ni Mix Vlog. Shout out, Idol Pogi. Sana all. Pogi. Loading ba ako? Pamangkin ko, Idol. Alay, na pamangkin mo? Alay, pamangkin mo? Ay, Kat-TV. Ang kumanta. Ganda ng video, Idol, Kat-TV. Ayusin ko lang. Siko, balik ako. Sige, kapatid. Yan si kapatid, magaling kumanta yan eh. Si kapatid Kat-TV. Idol ko yan eh. Mahusay kumanta yan. Yan ang turo sa pamangkin niya. Ito mo, magaling pa yung pamangkin. Magaling kasi tumuro eh. Mac, nagawa ng bahay. Mac, hindi kita mo na si Onin Urada. Baka hindi mo padikit si Onin Urada. Hindi kita mo na siya, Mac. 7 the house. Mega love, shout out. Magbaba kayo ng bahay dyan. Dati hindi kita si Mac Porepot. Ayaw ni Miss Ola. Kaya wag nang uulit pa. Opo ma'am, Miss Ola, sabi ni Mac Kuripot.
Thank you so much, Joseph Mix Vlog. Pagtambay dyan. Five million people in the house. Mega love, shut up. Welcome host, sabi ni Joseph Mix Vlog.
Ko. Saan mo tinignan Miss Ola yung double H mo? Baka hindi ko pa nakikita yung ano ng double H, baka iba yan. Minutes lang yan siguro yan nakikita mo, Miss Ola. Ipapakita ko kayo, Miss Ola, yung double H, ha? Dito niya, nakikita mo, Miss Ola. Iba yan, Miss Ola, iba yan. Dito mo siya nakikita sa Chrome, kung hindi sa Chrome, sa Google. Pakita ko sa iyo, ha? Ayan, o. Ayan siya, o, diba? Nakikita ko sa iyo, ha? Ganyan ang, hindi yan yung ano mo, nakita mo, iba yan. Minutes lang yan, hindi ba? Ganyan yan, tapos, wala. Ganyan siya, oh, ang itsura niya ng double hits, oh. Ganyan, oh. Ganyan mo siya makikita, oh. Nakita mo? Nakita mo, dilim, no? Yan siya, Miss Ola, oh. Ah. Bakit, mami? Naligaw ka na naman. Lagi kang naliligaw pag ako nag-live, ha? Palo kita, mami, ha? Ganyan ang ibig sabihin ng WH, ano? Miss Ola, hindi yun sa... Yung minutes lang yun, eh. I-divide mo pa yun sa per hour yun. Nagpunta ako sa mga frame. Oo, napunta rin ako kay Jack, ha, sa friend niya. Hanapin mo, Miss Ola, doon sa ano. Kung wala doon sa Chrome, doon ka sa Google. I-search mo lang doon, ano, YouTube Studio.com. Kay Sid at kay, ano ba pa? Ganun ba? Wala, hindi ko na ano, eh. Sabihin mo ka, nag-ilis ako, eh, kaya hindi ko agad napansin. Ano ko lang siya mamaya, eh. I-replay ko na lang sila mamaya.
Subukan mo ano? May pato pa rin? Meron pa kayo pato? Ba't nagkasabay-sabay sila? Need na manood na sabayan sila. Ako na lang mamaya mag-ano sa kanila, mag-replay na lang ako mamaya. Hindi ko naman alam na ngayon pala sila nag-premiere eh. Pero yung isa napuntahan ko si Ma'am Jacqueline. Sit ko isa pong big sa'yo. Tingnan natin kung ilan ang double team. Kaya siguro walit pa sa'yo kasi 100 ka pa lang eh. Baka mga 10 pa lang yan. Sige, i-check ka muna mami. Loading ka na. Yan, nakabit na yung isa ko so di makakomment doon. Old model. Sige lang mami. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y makita. Love ya. Biglang charge. Sorry na mami, salamat. Umiibig sa'yo. Kapag mag-inuti. Itong pag-ibig ko. Nandito lang ako. Umiibig sa'yo.
Mabaitan. And good came all. Nakarating ka na ba dyan sa trabaho mo? Nakabiglang ako, host. Salamat, Mac. Salamat sa pagbigbig mo dyan. Papasko. Manami. Ang mga remix at Bas Basit Mix Club. Tumating. DJ Ding Dong Remix. Bas Basit Mix Club. Ang nangarap. Ang nadarama. Remix. Pati. Pagkakaroon ko lang hinanap. Nangarap. Ang aking mahal. Ang nadarama. DJ Ding Dong Remix. Nangarap. Ang aking mahal. Ang nadarama. Bas Basit Mix Club. Dumating. DJ Ding Dong. Pagbabalita. Ang dalangin ko sa aking mga ang ganito. Thank
you so much sa 5 million people in the house. Sa pabigbig dyan. Sa aking mundo. DJ Leon. Eh. Dadalangin ko. Five million people in the house. Mega love, shout out. Shout out po sa lahat. Sabi ni Mac. Salamat sa iyo, Mac. Pagtambay dyan.
Ami Vlog, hi! Salamat, Ami Vlog TV. Pusang Tamad, salamat sa iyong pagdalaw sa aking bahay, Pusang Tamad. Ayop ka, mami, andito ka pa. Wala nga dyan si mami. Nag-church daw kasi lubat. Ihanap ko si mami, yan dito pala. Oo, kanina pa. Before I go, I just to know there is something supposed to be. Reason yes you. Yes is the reason it's gone.
Sayaw na, sayaw na. Sayaw na. Saan? Saan dapat?
Party City. Away by Maxi Party.
na aking nadarama. At kalimutan dapat po sa lahat. Mak, salamat Mak. Salamat Mak. About this day. DJ Tingkong. DJ Tingkong. Remix. The best in quality, the best in intensity. This is La Chica Oman Sound sa Barangay Poblasyon. Mandao, mas mating today. Oman and managed by Isagani and John Christ La Chica. DJ Tingkong. Remix. Onin or Wada.
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my love until the very end? Let me show you love. Follow me too. Stay by my side even when the world is leaving you. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want. I need somebody to love me in my good. No, I'm not perfect, but I hope you see my good. It's only you, nobody knew I put you first. For you, girl, I swear I do the Party puta. Mega love shot to sa'yo, par. Thank you so much sa 5 million people in the house. Kung taga-tambay dyan.
Magandang dilag. This is Mix of Ding Dong. Catherine! Darling, may love shout out sa'yo, Catherine, darling. May jacket ka na, Catherine. May jacket ka na po, Catherine, darling. Salamat sa patoksak, Jacqueline, Catherine. Gawa ka mo bahay mo, Catherine. Para madikitan kanila dyan, Catherine. Kabaitan, dikitan mo yan si Catherine, darling. Bago siya. Catherine, dikitan mo ako, sabi ni Kabaitan. Unahan mo siya, Jacqueline, o Catherine. Yan, dikitan na kayo. TV, OTW, sabi ni Catherine. Catherine, dan sa'yo, sabi ni Kabaitan.
Baka hindi ka pa dikit sa akin, Catherine, sa main ko. Sa, ano, dikitan mo ako, ha? Balikan kita mamaya pagkatapos ng live. Nakaraan ay tanggapin at ngayon ay harapin. Darating pa damdamin pagkat ito'y may hangin. Sama ng iyong puso masamang pag-ibig. Dating dikit na po sa'yo, host. Okay, salamat. Ay, si Miss Ola, dikitan mo yun si Miss Ola, oh. Balikan kanyan mamaya. This is XRJ. Saka si Mac Report. Kanya si Mac Report. Catherine. Dikitan mo pa yan si Mac. Nang mabalik yung agad yan. Damdamin pagkat ito'y tayo lamang mula sa ating kaibigan. Sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y pahingganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Mga sandang panaginip ang puso ko nalulumay. Unti-unti nawala't nalilito. Ang buhat mo'y parang usok. Unti-unti naglalaho. Thank you so much sa 7 million people in the house. Mega love. Shout out. Unti-unti nawawala, nalilito. Parang usok.
Ako'y sa'yo. Hello sa'yo. Mega love shoutout sa'yo. Ako'y sa'yo. Ika'y akin. Bawa ka ng bahay mo. Ako'y sa'yo. Ika'y akin. Pin natin yung premiere mo, ano. Ako'y sa'yo, ika'y akin. Para matusok yung premiere mo. Mami, tulog na kaya? Andun siya ngayon kay ano? Naka-live na si Ka-TV, andun sila. Live na si Ka-TV. Andun na sila
Sasaya na sila doon. Maganda lang mamaya pagka isakto lang ko sa 3 hours. Dito lang ako. Ako bara dyan. Ako'y sa'yo. Salamat sa pag-steady mo dyan. Mamaya, maganda rin ako maya-maya. Sakto ko lang na 3 hours. Biglang kuya, luto ako, makakain ko. Sige, sige. Ano naman ulam mo ngayon? Yung luto dyan. Sayaw lang, parang ibuko na, hinahinahila, pagsukat yung pinamangabata pa. Parayan ay manggang, ay may tukar pa man, sige tsatsaraan ay natanan. Puro daang nalingkod, abot na ikukod, ang magtsatsawar ay awat-awot. Di man hindi matuwi, atas na nang nabandi, kung bitsan mo wala tumupermi. Kung paano nitubog na, hinahinahila, ay paghirap lang kay bahit ka matumba. Basti lang ka upay na magnakan, kung magsasarayaw na katampan. Mga problema na hinangalintan, kayang sayaw na tsa-tsa, kalanuman. Kita daw niyo itong kalagsan, kung magtsa-tsa marunong kabataan. Isang tuwag mabungal, pinalilanataba, miski magpuri di na mahalaga. Di na kita abot na ang plaza, magsasaraya kita ang tsa-tsa. Magpurubos kita, lagasan pa, maray magundong na dahil paaga. Sampang may sinada, padayon ng ukada, tulog ka muna, sige sayaw lang. Hinahinahila, ang pagsukat yung pinamangabata ka. Parayan ay manggang, ay may tukar pa man, sige tsatsalaan ay natanan. Puro daang nalingkod, abot na ikukod, ang magtsatsawar ay awat-awat. Di man hindi matuwi, agas na nang nabandi, kung bitsan mo wala tumupermi. Kung paano nitubog na, hinahinahila, ay paghirap lang kay bahit ka matumba. Basti lang ka upay Biglang kuya luto. Saan si ate po? Kuya, nagtatrabaho na sila ngayon. Si ate mo ngayon. Jen. kayang sayaw na tsa-tsa. Langga siya ngayon eh. Kita daw niyo itong kalagsan, kung magtsa-tsa marunong kabataan. Isang tuhod mabungal, pinalilanataba, Pumasok siya ngayon, Jen. magpuri di na mahalaga. Basti lang ka upay na magnakan, kung magsasarayaw na katampan. Mga problema na hinangalintan, kayang sayaw na tsa-tsa, kalanuman. Kita daw niyo itong kalagsan, kung magtsa-tsa marunong kabataan. Isang tuhod mabungal, pinalilanataba, miski magpuri di na mahalaga. Sinatina kita, abot na ang plaza, magsasaraya kita ang tsa-tsa. Magpurubos kita, lagasan pa ka, maray magundang na dahil paaga.
Kain, kuya. Salamat din. Kain ka muna dyan.